Noong mga nakaraang buwan nagluto ako ng beef caldereta. Ngayon naman magluluto ako ng pork buto-buto. Pinakuluan ko na yan sa lemongrass. Tapos tinanggal ko din yung mga lumulutang na dumi. So ganyan ang itsura niya. At ito naman yung kanyang mga sangkap. Okay, simulan na natin. Gigisa na tayo. Sibuyas. Yan natin ang apo. Ilagay na natin ang buto-buto. Hirap. Ayos. Yun lang. Ang hirap. Ano yun? Lagyan na natin ang chicken broth. Oops. Palit tayo ng ayan, madali-daling iikot. Tutuloy lang natin yung pagpapakulo kasi kanina sandali lang naman siya pinakuluan. Dagdagan natin ng tubig. Pwede na rin ilagay yung tomato paste. Ayan, yun lang muna. Para manuot na yung lasa doon sa karne. Talsik. Ayan na mahirap dito eh. Hirap niyang haluin. Ngayon ituloy lang natin yung pagpapakulo hanggang sa lumambot siya. Tatapan muna natin. Okay, tingnan natin. Sunod na natin yung banana sauce o banana ketchup. Tamis anghang. Kaya hindi ko na kailangan maglagay ng sili. Okay na to. Yan. Pwede na yan. Haluin ulit. Ubusin na natin para masaya.
Tuloy-tuloy lang ang pagpapakulo hanggang sa lumambot. Lagyan na natin yung gulay. Big asin. Minta. Subukan nyo natin kung malambot na. Yan. Ituloy ang pagpapakulo. 10 minutes pa siguro. Ayan, malambot na yan. Malambot na siya. Ngayon, ilagay na natin yung patay ng manok. Ito yung totoong magpapasarap sa kanya. Kaya chicken liver. Yan ang magbibigay sa kanya ng napakasarap na lasa. At siya din yung magpapalapot ng ating sabaw. Okidoki. Lagyan na rin natin yung bell pepper. Yan. After 2 minutes to 3 minutes, okay na yan. Yan na. Ito na po ang aking kalderetang buto-buto ng baboy. Kain na na. Thank you for watching.